At kumusta ang naging pag-aaral mo, Morris? Yun nga po dahil nga rin sa hindi ko natapos yung high school. Mm-mm. Mas minabuti ko na lang, yun nga, nangangalakal ako. Tapos nung mga 11 years old ako, 12 years old, yung nauso kong alam niyo po yung Dax Disco, yung mga Marisol, o Mhm. meron po akong naging kaibigan dito, yung si Darren, yung kapitbahay ko po, gumagawa Mhm. kami ng sayaw. Mhm. Nagiging kami, group dancer kami. So pag Mhm. pumupunta kami sa disco, pagpunta ko Mhm. ng disco, pag uwi ko, merong konting pinagkakitaan o pambili ng pagkain namin sa bali yun ang naging kabuhayan ko. Sabi ko, kung mag-aaral tapos puyat ako, hindi rin maano, kaya nag-ano na lang ako, naka-pearl back ako noon bali Mhm. nag-aaral kami ng Pearl Back Foundation noon, simula Oo. nung elementary ako hanggang high school. Kaso hindi naman sapat yung binibigay nilang para kung sa akin lang, okay lang po. Kaso may mga kapatid ako, meron yung lola ko, kailangan buhayin din. Kaya sabi ko, Mhm. mas maganda na siguro yung hanap buhay na lang ako. Kaya natigil ako sa pag-aaral. Oo. Oo, Morris, yung mga aberrations na kamukha mo over the years, simula noon hanggang ngayon, gaano nakarami sila na na-meet mo in person? Siguro, pinakamababa na po yung mga 200, 300 na aberrations po. Olonga po, Manila, Cavite, meron pa pong Bicol, Bisaya, at Mhm. ito po sa Angeles, marami po kami rito. Yun nga lang po, yung mga member ko dito, yung mga nag-active, may 100 lang sila. Pero yung iba, andito nakatago lang sila dahil napakarami na po pinagdaanan ng aberration na ginamit lang po talaga kami nung mga panahon, nung mga kabataan pa po namin, wala pa kasi kaming alam, kaya nagagamit kami, pinagkakakitaan kami. Mhm. Anong ibig mo sabihin na nung bata kayo, pinagkakakitaan kayo? Ibig sabihin, kamukha nung halimbawa, grupo kami, tatawagin kami ng isang non-government organization, pipicturan kami, magpapaparty sila para sa amin. Sa hindi naman po namin alam kung anong mga plano nila. Basta kami masaya, makain. Mm-mm. Tapos, yung pala, ipinapadala, hinihingi nila ng tulong sa pambansa. Mhm. Uh, Sabihin na tinutulungan nila yung mga Amerasian dito. At yun, wala naman napupunta sa aming mga pero basta kanilang napupunta. Yung Mhm. ganun. Kaya, yung iba, nadalasan yan eh. Kahit may mga politiko rin na nagagamit din kami. Mhm. Sabi ko kaya nga naitayo ko itong simula ngayon, kung sino man gustong tumulong sa atin, tayo na lang mismo mga Amerasian ang magtutulungan. Kung meron ng Mhm. NGO, so, natin sila o tanggapin natin ang mga tulong nila, pero tayo na lang magpapalakad sa mga Amerasian para lahat ng Amerasian makarating sa kanila yung mga tulong na pwedeng maiabot sa atin, mga Mm. Amerasian. Kailan mo na itayo? Kailan na itayo itong iyong organisasyon na ito? Itong um, Amerasian. oo. 2017 po, yung dapat po, ayaw ko naman kaso yung mga ibang mga kasamahan kong Amerasian, ako na ako siguro ang isa sa mga senior dito ng Aberration Mhm. Tagtag since 1994 pa po. Nung Mhm. yung sabi ni Tama. President Rich Carman, namayapa na po siya ngayon. Mhm. So, simula noon tumigil ako dahil nga lagi lang ganun nangyayari, nagagamit kami, nagpahingo na ako. Pero nung puntahan po nila ako at kausapin na, itayo uli natin dahil hindi natin tatayo to, wala nang yung Angeles City, wala nang Amerasian na magtataguyod sa mga Amerasian. Mhm. Kaya yun, na-convince nila ako at pumayag naman ako at doon nag-umpisa na kaming magkaroon uli ng samahan ng Amerasian. Oo. Morris, meron ka bang mga kaibigan o mga kakilalang mga Amerasians na sinuwerte naman na nahanap yung O- tatay nila? Opo, opo, meron, yun nga pong nakaraan na yung sa
Yung naging ano rin sa CLTV, 51 years old na siya, 45 years old na siya. Hanggang ngayon, nagkakausap pa sila ng tatay niya. Yung iba, meron pong mga ganyan. In the beginning, I was trying to have it just purely professional. In the beginning, I said, no, I cannot be involved romantically with this work. But many artists have done in the past. Many artists have fell in love with their subjects. And again, through the course of this work, it just naturally fell something on my lap that I fell in love with and became my husband. So it comes also with, now I'm sharing this story during Pride Month, that it's relevant. So that's I think one of the happiest stories that I can personally share. When it comes to political and legal issues, that's going to be a long way to go. It's a long shot. Really meeting. There are also success stories that have been connected with their fathers and their families in the States. But some are still unlucky. During the course of this project, I learned that the project is far beyond photography. It's far beyond the social issues, far beyond the legal issue. It's also a U.S. congressional issue, meaning after the Vietnam War, in 1982, the U.S. passed a bill to allow children from 5 Asian countries to migrate to the U.S. in lieu of the Vietnam War. Many children were left behind. So originally in the bill, Philippines and Japan were included. But miraculously, they were omitted last minute. So the children from Vietnam, from Laos, Cambodia, Thailand, and South Korea, they all had the visas to enter the United States. And let's face it, the US and the Philippines have been so-called friends since 1898. And why were we omitted? It's never memorialized in US Congress why, and what's the reason why our country, the Philippines, was submitted. Yung mga Asian siguro ang nakakita na sa kanilang mga tatay. Mhm. Dahil ho sa DNA na binibigay na libre ng mga organization sa Amerika. So ang mga organisasyon na kaugnayan nyo sa Amerika, nagbibigay sila ng libreng DNA test para talaga Yes, po. makita, matrace yung mga tatay ninyo. Oo. Opo. Yun po ang nagiging pinakaswerte namin ngayon dahil merong organisasyon na ganyan na ipapadala yung DNA kit sa amin, tapos kami ng saliva namin, tapos ipapadala sa kanila, sila na mag-research para sa mga tatay namin. Marami rin pong sinuwerte. Siguro sa mga 300 na nabigyan do, almost 100 yung natagpuan yung tatay nila. Yung iba naman, patay na yung tatay, yung nakuha o kaya second cousin, first cousin, sila naman ang nakikita nila. Pero yung mostly talaga, hindi ko rin alam talagang bakit nagiging mahirap ang pagmamatch sa ibang Amerasian. Kamukha ko, 26% lang yung match na nakita sa akin, sa tatay ko. So, sabi naman nung iba, siguro makikita mo, baka second cousin mo pag mga ganyang 26% lang. So, pinapayaan ko lang muna dahil sabi nung tumutulong, marami pa silang dapat aasikasuhin mga Amerasian na bibigyan ng mga DNA kits. Ang kaso nga lang ngayon dahil umaasa din naman sila sa mga donation sa kanila. Kaya sila nakakabili na dahil may mga nagbibigay ng donation. Yun nga lang, sa ngayon, siguro mahigit almost 200 ang nakapila ng mga Amerasian na nandun na yung pangalan nila. Pero wala pa yung DNA kit dahil naghihintay pa rin ng donation para magkaroon ng DNA kits. Oo. Maurice, yung mga kasamahan mo na kapwa mo mga Amerasians, siyempre, di ba, na-frustrate din sila. Kaya ano yung mga common na mga problemang pinagdadaanan ng mga Amerasians na ito? Sabi naman nung nagbibigay ng DNA, mga 2 years siguro, kung makakapaghintay pa tayo, ayusin natin yan, hanapin uli natin.
So, prayers na lang po lagi ang binibigay kong pampalakas ng loob sa kanila. Sabi ko nga, tagal na ng panahon nating naghintay, hindi naman tayo umasa ngayon ka pa ba mawawalan ng pag-asa? Eh, nandiyan na yan, kako. Kung hindi pa natin nakikita, siguro mga years pa, siguro darating din yan pag pinagkaloob talaga ng Diyos. Eh, talagang, kasi yung iba naman kasi 1 week lang siya or 2 weeks, agad na-trace yung tatay nila. Parang Mhm. yung match nung ibang Amerasian. Kaya nakikita nila agad yung father nila. When it comes to a DNA test, I can share a personal story. My husband's brother is also an Amerasian. Um, he was left behind, obviously, and we are taking a big shot by doing a DNA test. So we got his sample from here. We submit it to the lab, and it connects you to the possible family members that you may know. Until finally, we were messaging everyone. So that's my personal story about DNA testing. It's a great tool to connect, but it may also be dangerous. You know? But we're not giving up on that. We're not giving up on that DNA test. Oo, ngayon yung mga na-trace, wala namang rejection, for example. Meron din ho yung iba kasi merong naging na-trace niya pero may asawa ron. Yung Mm-mm. asawa parang siyempre ibang pamilya, parang hindi masyadong tanggap. Meron Mm-mm. namang gusto na ring gustong kunin. Kaso ito nga pong nangyayari sa government na gaya nung isa, yung si Mr. John Haynes, yung isa sa mga NGOs na tumutulong sa amin ngayon, nandiyan na siya, Mm-mm. pumunta na siya ng Pilipinas, gusto na niyang kausapin, tinatanong niya paano niya makukuha yung anak niya na nakita na niya, Mm-mm. 30 plus na siguro yung anak niya o almost 40 nung magkikita sila. So ang Mm-mm. daming mga ng embassy, mga kailangan mga papers, ang dami pa dapat yung kasikasuhin. So Oo. yun yung nakakapagpa na kahit na nakita mo na yung tatay mo, hirap na hirap ka pa rin na makasama mo siya. Ano yung inaasahan ninyong gagawin ng dapat ng gobyerno ng Pilipinas para hindi kayo masyadong mahirapan? Unang-una po, itong mga nakita na nila yung mga tatay nila, yun ang unang pwedeng mabigyan ng pagkakataon kasi kompleto naman sa gamit, tatay nila, nandiyan na, kinukuha na sila. Kung pwede makagawa ng batas na mas mapadali, hindi mahirap para sa kanila na makarating kung sa umpisa, kung tourist lang o para makasama lang yung mga magulang nila doon, yung mga siblings, mga kapatid nila sa tatay. Yun po ang pinakaunang Ngayon po, Hakbang. maraming Amerasians ang walang mga ebidensya, walang katibayan na ito, yung mga papeles na ang tatay nila, foreigner. Ang tangi lang inaano namin, itong sarili namin, pagmumukha namin, na kami po yung mga tisoy, mga black American, na talagang mga anak kami ng mga American soldier. So, kung meron po silang maibibigay na pagkakataon kahit na mahiling nila sa gobyerno ng Amerika, kahit na mabigyan ng compensation tong mga Amerasian na naiwan dito para na rin sa mga pamilya nila dahil may mga pamilya na halos kaming mga senior na mga Amerasian. Yung original po talaga Amerasian, meron kaming mga anak, meron ng apo na sila na ang pwedeng mag-benefits para sa amin na mga Amerasian. At siguro mag-uumpisa po sa Senado sa atin at saka sa Kongreso na kung makakagawa sila ng batas na ganon para bigyan nila ng tulong itong mga Amerasian. I don't think a lot of people know about the bill. I don't think a lot of people know about the law. That's why I'm talking about this is far beyond photography. It's more of a legal issue and also congressional issue in the States. There are so many attempts to get that law amended, but unfortunately has not been so successful. There is a group of military men also trying to advocate for these kids, for the children left behind. But each minute that we spend is very critical.
Most of these kids or young adults are in their 50s, maybe some in their 60s. How long do we have to wait to give them the legal recognition? Meron na ba kayong mga senador na nakakausap?